So yun mga kalampag, for today's video gagawa tayong isang Toyota Vios yung mga kalampag. Papalit na naman, gagawin na lang natin yung steering niya mga kalampag yan. Binaba natin yung buong pull down cross member niya mga kalampag. Siyempre, yan mga kalampag. Diyan nakalagay yung pull down cross member niya mga kalampag. Hindi ko na pinakita kung paano tanggalin. Kasi yun nga medyo busy. Pero sa susunod mga kalampag, papakita ko sa inyo paano tanggalin. Yan mga kalampag, diyan siya nakalagay yung buong cross member niya. Yan, para yan mga kalampag, yan yung buong cross member niya. Isa, pwede mo na sige. Ganyan, di may mahal. Bakit ang galing niya pati may mahal? Mahal mo na yung pangatag. Bakit? So yun mga kampag, matagal-tagal na tayo din-post ng video. So mga kampag, din gagawin natin isang steering ng Vios. Yung kalampag ABS to yan. Ito mga kalampag, ito yung problema niya sa loob. Yan, tsaka nito. Mga kalampag. Ito mga tinicheck na sa iba, kaso hindi tinagawa sila ang mahal. Kaya mga kalampag, presyong pangmasa lang. Yan mga kalampag. Yan, deliver natin to. Yan mga kalampag. Deliver natin yan itong steering niya. Okay? Camera ng kalampag. Ito, i-box na. Ito mga kalampag. Ito yung, meron kasi siyang bushing dito. Meron siyang bushing dito mga kalampag. Yan. Tawag dito steering bushing. Yan mga kalampag. Gagawin lang natin siya. Tayo bibilin, wala tayo bibilin. Yan mga kalampag mamaya. Ito mga kalampag. Gumagalaw siya. Ayun mga kalampag. Gagawin ko muna. Tapos mamaya papakita ko. Okay. So yan mga kalampag. Tapos na natin itong ginawa. Itong steering natin. Yan. Okay na siya. Deliver na natin siya mga kalampag. Wala tayong pinila. Eh, parang bago mga kalampag. Siyempre mga kapag sa mga gusto ko gawa dyan, visit ang regular shop namin. At walang pag-uwan siya dito sa Angeles. Maligay niya Marikina. Lahat sa Marikina mga kapag lahat sa Toyota Angeles mga kapag. Ngayon mga kapag, sa mga gusto mo gawa dyan, PM na ba sa page ko, sa Facebook. Sa Facebook page ko mga kapag yan. Okay mga kapag, maraming salamat. Hindi ko na pinagkita mga kapag paano ko tinanggal. Kasi mga kapag, paano ko siya tinanggal. Ay paano tinanggal, paano ganun siya kumain mga kapag. Kaya maraming salamat. Thank you.